susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa programa mangiter nadalan at saray ay sa kiyaninawa tang opinyon unong adliknaan na saray umbali at saray issue yung makakaapekto at bilay kawayangan tan kanupagan na balang sinansakay liknaay bababalay manangilaban at kanupagan tan kawayangan at saray umbali kapaborito RJ Jimenez liknaay bababalay naringalan Lunes hanggang Biyernes DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan Liknaay Bababalay. Alas 7:47 la kabuasan. Wadya lang sa programan may paruntal na sara impormasyon balita. Yan nagagawa kaliber-liber na luyag tayon Pangasinan, tanjad bansan Pilipinas. Kanmata da saray balita da biyutaw. Paruntal mo da saray patag-patag tan matuan liknaay balay. Agunata na Huwebes, Petsa 23. Bulan na Abril 2026. Siyempre kalop kantabe tayo na Speto Technical Engineer Nexan Dakal. Kaya balit sumaktoryo na amigo RJ Vera Jimenez at your service always. Headline news ayasing bato na dapat na maglay na saya na programa talagang na tanak na saray aligasyon si Vice President Sara Duterte dasay pampapatuloy na Justice Committee para dasayay kaso ng impeachment yan sigap laban at sa Vice Presidente. Bakal so imbulgar na sinumpaang salaysay ni Antonio Trillanes, dating senador. Pero Vice President Sara Duterte ag-imatindi. Na impormasyon na balita yung pag-ibala na saya LGU Dagupan so sara may structure ipapalagay dita na dalin na gobyerno da bunuan na binluk. Good news matalunggaring so agawan canonical o centennial canonical coronation si Apo Baket itan da balay na manawag karuman sulok ng kulang ya 1 million so ya tuto so dim magsa da balay na manawag. Pamamat ay matindi si Presidente Bongbong Marcos. Kana si First Lady Lisa Ranita Marcos. Arumniran na headline news. Sumpalan niya naril si Saldico dita na the Czech Republic. Katutan so babagan na rason no akin at nasarayay mananalisa dasayay flood control scandal akin at nan salita kwanda si
ating House Speaker Martin Romualdez. Dakumpayag yasyak sumagmali ya fall guy kwanto kasi pansumpalan to ya tatang tanagagi. Baybayan tiraya ya kaganapan. Petsa 23. Oy, happy birthday. Ada si Edelberto Junjun Bila. Garaya taon mula kumpare. Happy birthday to you. Enjoy life. Ni paway ko labat dabong impanunot la ng Majimbo. So birthday na kumpare Junjun Bila. Happy birthday Junjun Bila. Nickname Aka Berto. Morning. Happy birthday. And happy birthday month. At si Mayor Ming Rosario na Manawag, Pangasinan. Karuman Engineer Nixon at talagang sinubaybayan na Saray Maracol, Iran Pilipino. Sa tay pandudungol na Justice Committee. At saya isigop ya kaso na impeachment laban na dakinan na Vice President Sara Duterte. Pero no show. Agni gay matindi si Vice President Sara Duterte pian kumon. Nadipinsaan so saratay aligasyon. Saratay sinumpaang salaysay. Affidavit na sarayay may papanaknak wala so in sumlang. Eda sara may kapaloob da article of impeachment tatang tanagagi. Culpable violation tana aron nira nung dakinan Justice Committee Chairman Luestro at napagwanto ya watan ya unatinde walay presensya then Vice President Sara Duterte Piano jaduntan at nadipensaan. So sarili to niya. Dana kumun na jaman salita kwanto. Iwana jada panamagloy na saray social media. Pag dyan mismo sa committee kwanto. Nan Alwestro tatong tanagagik sa chairman na Committee on Justice. Kaya didungalan tanay the Committee on Justice walay grounds, walay panaknak, walay substansya insan niya iawitan at sa plenary tatong tanagagik. Nadikano na pangkasangkayan tana nawalan na saya dugan buto nasaray congressman at isigap da saya Senado para da sa may proper trial at atang tanagagik. At nga po wag ni matindi si Vice President Sara Duterte. Sa may pambungad na sayay gawan hearing karuman the Committee on Justice at wadya so paunang salita palapag na say chairman na Committee on Justice Congressman Luestro. Okay, dengulinti pa. Pamamagitan ng mga numerong ito, malalaman natin ang tunay na pagkatao sa likod ng posisyon
Siya ba ay tunay na public servant o isa pa lang private billionaire? At ang direksyon natin ngayon ay simple, ngunit matibay. We follow the evidence wherever it leads. Hindi tayo magpapadala sa ingay. Hindi tayo lilihis sa proseso. Ang ating sandigan ay ang konstitusyon at ang ating layunin ay ang katotohanan. Because in the end, ang tanong ay hindi kung sino ang pinakamalakas ang boses. Hindi kung sino ang pinakamaingay sa labas, kundi kung saan tayo itinuturo ng ebidensya. As we see it now, the chair right before us, it remains empty. At tila, sanay na po tayo sa tanawing iyan. Ngunit kahit bakante ang upuang iyan, even if that chair remains empty, this room is full of the people's questions. Napakaraming tanong. Mga tanong na sa kabila ng pag-iwas, hindi mawawala. Sa kabila ng pananahimik, hindi maglalaho. Mga tanong na kailanman ay hindi kayang takasan ng bakanteng upuan. Not today. Not anymore. Let the evidence speak. Let the numbers testify. Let the chips fall where they may be. Let us finally resume this hearing. With that, this committee shall proceed. Kung ayaw magsalita ng tao, kung ayaw humarap ng vice-presidente, hayaan natin na ang mga numero ang magkwento. Sa hearing na ito, we shall therefore enter the territory of forensic truth. Sa pamamagitan ng mga numerong ito, malalaman natin ang tunay na pagkatao sa likod ng posisyon. Siya ba ay tunay na public servant o isa pa lang private billionaire? O yun. Ang parte ng pambungad na mensahe ng chairman ng Committee on Justice at sa pagpapatuloy ng naturang pagdinig ay inatasan uli ang committee secretary na tawagin kung nandyan na si Vice President, pero hanggang sa matapos wala ho. Hindi ho umattend si Vice President Sara Duterte at puro mga sinumpaang salaysay patungkol sa mga yung mga aligasyon doon sa mga ingat sa kayamanan yan ng mga Duterte ang sinalaysay, lalo na si dating Senador Antonio Trillanes. Dami pa niyang sinabi, pero ito'y hearing pa po lamang mga kapaborito. At syempre alam naman natin na nakahanda dyan si Vice President Sara Duterte patungkol sa mga inaakusa sa kanya sa kanyang kinahaharap itong sinampa na impeachment case laban sa ating Vice President. Mamaya baka maipli din natin ito namang issue patungkol sa flood control. Yung salaysay naman ni itong si dating House Speaker
Romualdez, dahil di daw siya papayag na maging full guy dito sa flood control scandal. Yan. At mamaya sa ating pagbabalik ay baka makapanayan din natin si Mayor Ming Rosario patungkol sa kaganapan kahapon. Happy listening kay naka-monitor sa atin si Jerry Pong Jimenez. Yan. Kanakan good morning Jerry Pong Jimenez. Taga dyan sa may Balukok. Kumusta na si Insan? Ingat-ingat sa pagmamaneho. Jerry Pong Jimenez. Okay, sa iba pang mga balita atin pong babalikan pagkalipas ng ilang malagang paalala. Ang puta-putang Iran balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran sunata. Dami yung... Son, ang puta-putang Iran impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Pared aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city and looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Mga kababayan ko sa Malasiki, ang maayos at maunlad na komunidad ay nagsisimula sa ating lahat. Makilahok sa mga programa ng ating lokal na pamahalaan, kalinisan, kalusugan, at kaayusan. Mag-segregate ng basura, sumunod sa batas trapiko, at suportahan ang mga proyekto ng barangays. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa simpleng disiplina at pakikiisa. Sama-sama tayo para sa mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Sama-sama na naman ang tropa RH Super sa lamesa. Patak-patak na para tuloy ang saya. RH Super na ang shot ng tropa. Drink responsibly. Kapag may RH Super sa lamesa, super ang inuman ng tropa. Bilhin na ng RH Super, ang shot ng tropa. Drink responsibly. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag na Saray Dagupeño. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Luboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Jet Maluwag, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan.
Popular sa balita. Popular sa musika. Pangasinan GovWaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. WJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Pangipatuloy na programa ng Likna ay Balay sa technical side. Kasama pa rin po natin Engineer Nexon Dakal. Ko pa rin po ang inyong kapaborito RJ Vera Jimenez at your service always. Kahapon po ay ginanap ang Centennial Canonical Coronation kay Apo Bakit yan sa may bayan po ng Manawag. At talagang dinagsaho ng maraming deboto kahapon ang bayan ng Manawag. At sa puntong ito ay ating pong makakapanayam ang mayor po ng bayan ng Manawag, si Mayor Ming Rosario. Para po tayo ay makibalita sa kaganapan kahapon. Good morning, Mayor. Mabigyan ka po saan na kapaborito RJ at aray mandiringan at hay programa nyo sa pong mapagpalang umaga mula po sa pinagpalang bayan po ng Manawag. Before na sa mga katanungan, gusto ko munang batiin kayo ng happy birthday, Mayor Ming. Maraming salamat kapaborito at ang ating pong wish ay na-grant kahapon dahil nga naging matagumpay, matiwasay, payapa ang naganap po na makasaysayang seremonya ng Centennial Canonical Coronation ng Our Lady of Manawag. Yes. Yes, maliban dyan, ay nadoble pa po yung ating pong wish dahil nga pinagbigyan po tayo ng ating po no less buting Pangulo ng Pilipinas, President BBM na naging kabahagi at panauhing pandangal sa naganap na seremonya. At kakaiba po dahil nga naging maliban sa maging magkasaysayan po ito, history din dahil first time na nagkaroon po kami ng panauhin dito sa bayan ng Manawag na pinakamataas na opisyal po ng buong bansang Pilipinas. At yun nga po, napanood nyo naman po zero sa lahat po ng platforms, media, Facebook, etc. ay naging hindi lang makasaysayan bakos talagang very solemn na seremonya po ng reenactment ng koronasyon po ng Our Lady of Manawag sa paborito. Yes, at balita ko, Idol, Mayor, talagang ito'y dinagsa ng mga deboto. Sa tansya po natin, Mayor, mga ilan ho ang dumalaho dyan at nakibahagi sa kaganapang ito? Well, kahit na po yung init talagang kahapon, napakainit po dito sa Manawag, no? Sa mga oras po ng mga alas 10, ay ramdam na po at yun nga, hindi naman kinakayanan talaga ng simbahan na mapasukin po lahat. Plus medyo humigpit, siyempre may protocol po for security dahil nandun po si Pangulo. At nakita natin ang ating mga kababayan at deboto na kahit na kung anong init ay hindi po nagpahinto sa kanila na maging nandun, present mo sa labas. At winarapat po namin na maraming LED walls sa paligid at palibot ng mga kalye po sa harapan ng simbahan para po kahit paano mapanood at talagang masilip nila rin ang kaganapan po doon sa loob. Ang very touching na nangyari dahil nga hindi naman lahat nakapanood ng supportasyon pero nung naiputong na po yung corona at halos matapos na po yung seremonya ng misa, ay meron pong party doon na inilabas po ang imahe sa kanyang karosa. Inilabas po sa publiko doon sa harapan ng simbahan para
masilayan naman ng lahat po ng mga mananampalataya na nandun po nung oras na yon. So, nung umaga, ay medyo nasa tansya namin po, nasa mga 300,000. Pero ito po halos na triple, quadruple pa nung hapon, nung procession. Dahil ito po yung kakaiba din, nasabihin natin na something na kauna-unaan nangyari sa bayan ng Manaoag. Itong klase ng procession na ang karosa po ay isa lang, ay yung karosa lang po ng ating Ina Maria. So, ang dami pong bisita, talagang punuhan po yung mga kalye dito. At sa tansya po namin, paghaluin mo yung umaga at hapon, talagang aabot almost 1 million talaga ang dumating dito para makisaya at maging testigo sa makasaysayang kaganapan ng itong koronasyon at prosesyon ng Our Lady of Manaoag, kapaborito. Yes, so talagang yung preparasyon before dito sa nangyaring pangongorona, Mayor, talagang nasunod yung mga yung mga inilatag natin na dapat masunod. Yes, tama po yan. Hindi po nagawa ito ng overnight. Marami pong sleepless nights, marami pong effort, trabaho, kolaborasyon ng mga inputs ng kada grupo. Siyempre kasama ang simbahan, kasama po ang ating pamahalaan lokal, pamahalaan ng probinsya, at kasama rin ang ating kapulisan at kasundaluhan para po may siguro po na maayos at mapayapa lahat. So, kami po nagpapasalamat din specifically sa Office of Civil Defense dahil hindi po tayo pinabayaan at talagang inalalayan po at ikinonsidera itong event kahapon bilang isang major na aktibidades na kinilala po ng kanilang ahensya. At ito nga, magkakaroon pa ng post-evaluation, event evaluation meeting mamaya para pag-usapan pa rin at tingnan kung ano yung medyo pwede pang i-improve at ano po yung natutunan natin sa mga ganitong klaseng malaking event o gatherings na nagaganap. At going back doon sa seremonya, alam ko naka-live naman po ito, ay napakasolid talaga at nakita natin po na talagang ang ating pong mga devotee ng Our Lady of Manaoag, walang kapaguran, hindi po susuko at talagang gusto po nila nandun po sila lahat. Yes, yes. All is well, maraming bago sa may nung procession po ay nakita natin ang unang-unang kaganapan na drone show during the ceremony. Mayroong party po doon halos palapit na po ng simbahan. Hininto talaga intentionally itong procession para makapanood ng ating pong mga devotees at mga sumali sa procession doon sa kauna-unahang naganap dito sa bayan itong drone show. 300 na drones ang lumipad ay kapaborito simultaneously na naghulma ng iba't ibang figures, bumati at of course yung mga word na Apo Bakit, maraming salamat o Viva Apo Bakit at iba pang mga figures, pati yung hulma ng imahe ng Our Lady of Manaoag ay nakita po sa kalangitan. Maliban dyan ay napakaganda rin po yung fireworks ng simbahan ay kinakita, kakaiba din dahil ngayon din lang po nangyari. May ganun klaseng fireworks na ganun ka-grandiose kung sa nakita natin kagabi. Maliban din sa light show kung sa pakyat ng simbahan na kapaborito ay merong isinetab dyan na mga ilaw para magkaroon ng parang light show doon po sa harapan ng simbahan para po pakita na talagang masaya po lahat at masaya lahat ang ating mga kababayan at tiboto sa naganap na Centennial Canonical Coronation. Nagtapos nga pagkatapos po ng ating pong prosesyon at mga ibang mga pinalabas sa nakita natin sa harapan. Yes. At habang nagsasalita ka, Mayor, parang na-view yung mga pangyayari, tumatayo yung balahibo ko dahil talagang makasaysayan. At may narinig pa ako ng mga na-interview dyan, mga senior citizen na, mga matatanda na, pero pumunta pa rin dyan, Mayor. Tama yan, pati mga balikbayan, napakarami nila nandito at senior citizen. Yes, oo. Meron na na-interview doon, 88 years old na yata yun. Hindi ako susuko, hindi ako mapapagod dahil gusto ko, nandito ako. Dahil kabahagi na ng buhay nila itong atin pong Our Lady of Manaoag. So, kaya nga, may mga konting nagkuhan na
nag-collapse dahil sa init. Pero marami tayong medical team na kapalibot. In fact, meron tayong 11 kasama yung malaki na parang medical health station, mother station, na air condition natin na binigay po ng Red Cross para po sa ating mga would-be na pasyente. Pero very minimal and very manageable po yung mga reported na mga nahilo at nag-collapse nung kasagsagan po at of course kasagsagan din ng init kahapon na dito Yes. tayo na Manawag. Yung pagdalo at pagdating ni Presidente Bongbong Marcos, expected po ba yon, Mayor, na darating? Well, actually, mga 1 month ago, tayo po nagkaroon ng pagkakataon na makumbida sa Malacanang kasama po yung ibang mga mayors ng ng Pilipinas. Dahil isa po tayo na officer din ng national officers ng NMP. Ay nagkaroon ng launching ito ng Bagong Pilipinas, bawat bayan makikinabang program na brainchild po ng ating Pangulo. Nung in-launch po yan, mga 14 po kami na mayors ng Pilipinas na nakadalo doon at nagkaroon tayo ng pagkakataon na malapitan ang ating pong Pangulo at naibulong history na ito na makasaysayang kaganapan na centennial. Pero ang clincher po doon ng 50th Golden Jubilee o Golden Coronation ng ating Our Lady of Manawag noong 1976. Ang kanyang lola o ang kanyang ang mother ni late Ferdinand Marcos Sr. ang nangurona, no? Si Doña Josefa Edgrandin Marcos ang nangurona. Nung nabanggit ko yun kay Presidente, parang biglang nagkaroon siya ng second look sa akin. Sabi niya, Mayor, I'll check on my schedule kung may singit ko yan, I want to go. Pero hindi ko po masyadong pinansin. Siguro sabi ko, parang komplimento lang to. Pero tinuto pala ng ating Pangulo at hindi niya nakalimutan yung aking ibinulong. At ito nga, nangyari, dumating nga pagkaunaon ng pagkakataon ng Pangulo ng Pilipinas dito sa ating pinagpalang bayan ng Manawag. Yes, at ano yung pakiramdam, Mayor, na itong kaganapang ito medyo naputol? Ito, tawagan uli natin si Mayor. Talagang very successful. Ano yung pakiramdam, Mayor, na kayo ang nakaupo dyan ng nangyari ito ulit yung pangunguro na Mayor? Well, nakita ko po ito na parang destiny din. Talagang tinadhana ng panahon. At siguro plano rin ng ating Panginoon na tayo po'y nandito, kabahagi at katulungan ng simbahan para po sa isang makasaysayang selebrasyon. So, just the same, ginawa po namin lahat. In fact, kung napansin nyo sa may harapan ng munisipyo, nagtayo kami ng 2 malaking dome tent para po paglagakan ng mga overflow ng mga bisita. At yun, laking tulong dahil nga doon po ang karamihan ng mga nanood dahil nga nilagyan namin ng 2 LED wall yan. Pero all in all, mayroon kaming 8 na LED wall na ikinalat sa palibot po ng Basilica para kahit saan ka doon sa lugar na yan, nung araw na yan, ay mapapanood mo ng live itong kaganapan sa loob doon sa koronasyon lalo na, Idol. Okay, so with that, Mayor, yung pong congratulations and happy birthday, yung pong ating mensahe sa ating mga kababayan, Mayor. So maraming salamat sa paborito RJ at magandang umaga muli sa inyong mga tagapakinig, lalong-lalo na aking mga kababayan sa bayan ng Manawag. Ito po si Mayor Doc Ming Rosario ay taos puso pong nagpapasalamat sa patuloy na suporta ng lahat, kooperasyon, sakripisyo, lalo na po ang ating mga local government employees na talagang organisado yung dumi dyan, hindi tumatagal, nakukuha kagad. Yes. At yung mga pag-organisa ng lahat ng aspekto po, sa parking, sa traffic, sa peace and order, at kasama rin po yung orderliness at ng kalusugan, yung health. Magpasalamat din sa ating mga karatig bayan na unselfishly binigay din po nila at ipinadala yung kanilang mga medical team para tumao sa mga medical stations nating itinalaga. Kasama rin din po ang Region 1 Medical Center, kasama rin po ang probinsya. Na nandito po sila ngayon in full force. At sabi naman nila, maliban po doon sa trabaho lang nila, ay isang karangalan din nila dahil nga mga deboto rin ng Our Lady. Kaya marami nagboluntaryo sa mga health workers from different towns na sumama doon sa kanilang team. Kaya nga overflowing din ang ating pong manpower ng kalusugan o health
dito sa naganap na centennial canonical coronation. So generally peaceful and orderly as I end ang naganap na makasaysayang event ng koronasyon on its 100 years no, ang ating pong Our Lady Manawag at looking forward na of course ang ating pagtutulungan sa simbahan ng Manawag ay nandyan parati, no? Full support, kaya nga kinikilala rin at natutuwa din pong simbahan dahil nga hindi tayo talaga naantig at tuloy-tuloy po tayo at alinsunod sa mga plano ng simbahan para po sa overall na preparasyon dito sa naganap na centennial coronation. Actually, kapaborito, RJ. Okay, thank you and mabuhay and happy birthday ulit, Mayor Ming Rosario, sir. Salamat, Idol, at salamat sa pagbate. Mabuhay kayo at mabuhay ang ating pong Bayan Manawag at ng probinsya ng Pangasinan. God bless po. Thank you. Okay, thank you si Mayor Ming Rosario, ang buting mayor ng bayan ng Manawag sa naganap na Centennial Canonical Coronation kay Apo Baket. Very successful at sa lahat ng tumulong mabuhay po kayo at pagpalain kayo dahil alam po ninyo in your own little way pag kayo'y nakatulong sa mga ganitong kaganapan at patungkol sa pananampalataya sa ating poong may kapal, lalo na sa milagrosang Birhen na si Birhing Maria ng bayan ng Manawag, talagang mapipil mo Engineer Nixon, tulad ko nga ngayon habang nagsasalita, parang tumatayo yung balahibo ko dahil tayo mapalad at tayo'y naging kabahagi dito ho sa malaking kaganapan na ito. Kabahagi in the sense na tayo po ay nag-announce ng mga pwedeng gawin at yung ano nga ba, yung through public service, yung pag-prepare, hindi lang isang buwan, matagal na pinag-preparahan yung malaking kaganapan dyan sa bayan ho ng Manawag. Kaya kahit papano nakapag-contribute din po tayo. At ngayon ay very successful yung nangyaring Centennial Canonical Coronation. At ito nga, sabi nga ni Mayor Ming Rosario, talagang kahit na mga seniors na nandyan pa rin, nakibahagi pa rin, at talagang very memorable itong pangyayaring ito sa mga nakadalo at sa mga tumulong, lalo na sa pagiging successful nitong malaking pangyayari o event dyan sa bayan ho ng Manawag. More or less nga 1 milyon yung dumagsaho dyan na deboto at pati si Presidente Bongbong Marcos pumunta po dyan at nalaman din po natin na noong 50 years na canonical centennial coronation mismo na ang lola ni Presidente Bongbong Marcos pala na si Madam Sifa Edralyn Marcos ang siyang nangorona at ito nga nandyan ang ating presidente. So sa lahat ng tumulong, mabuhay po kayo. Sa lahat ng nakiisa yan, lalo na sa pagmamantina ng peace and order at pati na rin sa pag-ayuda sa ating mga deboto na pumunta po dyan na nakibahagi. Ano po? Happy birthday Mayor Ming Rosario at happy birthday ulit kay Edelberto Junjon Villa. Pare, happy birthday. At kay Jerry Pong Jimenez na nakikinig ngayon at sa ating mga lahat ng tagapakinig. Yung pong mga ibang balita, medyo bitin na tayo sa oras, ay bukas natin i-detalye. Ano ho? Dahil susunod na po ang programang PEM, paninilbiang agresibo at matapat sa bayan ng Bimali. Siya nga pala, yung mga nakikinig dyan sa Kalasyaw, Pangasinan, mamaya na yung Game 2 ng Intertown Basketball Tournament dito sa lalawigan ng Pangasinan. Ang naglalaro ho sa final, ito pong kupunan ng Asinggan at ang Kalasyaw, kupunan ng Kalasyaw, at ito home court ang magiging venue
Dyan po sa may Kalasyaw Gymnasium. At balita ko, mamaya po ito. Bandang hapon, mangyayari, mga alas 6 siguro. Kaya maaga-aga kayo dahil sigurado punuan yung gymnasium dyan sa may Kalasyaw, Pangasinan. Okay, gandang umaga sa inyong lahat at susunod na ang programang PM sa Aspeto Technical, Engineer Nexon Dacal. Naman po ang inyong kapaborito, RJ Bira Jimenez at your service always. Ito lamang sa DWGE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, paborito. Ang puta-putang irang balita. Huwag niyo kong subukan.